Royalty doon. Tangali na yun. Yup. Oh. Royalty doon. Yup. Royalty doon. Okay. Royalty. Bakal yun ako nag-explain ako dyan. Uy! Nakaroon, nakaroon ko to. Nakaroon ko ay po. Pero talaga ako mayakan. Ako tayo, hindi nakakuha na ito. Ha? Ayun yun. Royalty. Eh, Oh. Ayan. ako. Hindi ko malaman. Ubus mo yung kata mo doon. Gusto ko ganda. Para bang sa Mississippi. Hindi ako ibo. Dalawa. Libre ah. Libre na eh. Lo. Ba. Yup. Royalty. Dapat. Ano din yung ay, mapa ko. Wah, ngayon na. Okay. Nagulit na nakakawa ako. Ano? Tawar pagka. Ha? Pinabakay ko nga yung. Ano ba kaya? Pinabakay mo. Ganyan, pinabakay. Tinago mo, tanga. Wala, wala lang sa sipur na nga eh.
Nagkalaw na saya. Tapos nila ito. Nice thing. Tapos pinabakit. So, hindi ba ka? Ito? Ay. Ayan, nakuha niya. Ito sa bagano. Dos. O, 64 po ba pera mo? May ano na siya, bigay 34. 200 pa sa ngayon, 150 euro. Bulok. Royalty. Wait. Ano na yun? Yapon yun. Kita royalty to. Tor. Eight. Eight. Number 8. 8. Euro Friday. Paano man yun? Ibuhan ka. Yung naman. Tab. Kung tamahan mo ba yun? Marumbaw na dito. Bayan na. Puta kang nahilig ko madalsiyan. Itang padalsiyan. Hindi tayo niya. Ulit bang na? Kaya ko ni Leo. So, pinabati ko yan. Uy, puta mo
Ayo. Ano ba ito? Bawas yan. Bawas niya pa this side. Bawas. Kaya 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 pa yan. Sis na kaya boy ko pa yun. Bubo. Bubo pa yun dito. Bubo. Bubo pa yun. Uy, kasi likod na tayo, sa likod. Bang! Buwan. Hello, boy. Ya, ya, gila, ya, gila, ya, gila. Oh, gila, ya. Wala na. Oh, video. Eh, ano, ini. Uy! Uy! Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Dali yung dito. Dito nga din. Dali ko. Dali ako. Dali ko doon na. Wala. Hindi mo ko talaga yung si Dina. Ayup ka. Tara. Right level. Sige yun. May gawa tayo ng iyo. Gawa tayo ng iyo. Ano? Ay, chat. Oh, Ay,
shot! Next shot! Idol! Idol! Ano sa uya? Magaling ko rin. Ano? Idol! Idol! Yes, atin. Ikas na nag-inom. Ano ako? Putang ina ka. Puta kang hype ka. Hoy boy, ano po, pag-agi ko na ta, may maano ba po, may ano yung saro ba yan? Yan masarap ko sa may iba ba? Mahal ko po, nakadali ko mahal. Hoy boy, oh, kaya ano mo pa isa? Yan ba yan? Yoga digital. Mali boy. Oh, sige, sige na doon. Ang sarap. Sakay ba kayo? Blind lang. Puta kaya. Ama magmahal! Hindi ko nga pwede ang niya po sa matanong. Hindi na. Sige na mga. Ganun na. Ganun na. Mana, taga-sunod ka na. Yung pandigot. Pag. Buwan. Ito si Timboy ko. Brad, dito niya, Brad. Kaya dito mo na. Kaya, iba na lang. Putang ay, hindi na pa dito. Yung Brad. Sige, trabaho natin ito ha.
Yo, nasa likod dito si William. Eh, puta ka, yung ponsi mo niyo. Unang pumunta sa likod niya. Eh, sige ka. Sige ka lang, Brad. Take off, Brad. Take it yan, Brad. Take mo mismo. Ay, di yun. Take a bit. Hindi ka lang sa mo. Kailangan mo masanay. Sige na, babaligay na sa tayan. Ano? Lagyan. Uy, lagi ba? Ano? Nagkaabang pa sa zone, naging zone. Tignan ka sa naniyak. Tignan ka sa naniyak. Batidon mo sa sila. Yan. Tuwa. Tignan ka. Balik kira rin. Tignan. Balik kira rin. Ito na ka ng baka. Yan kaya grisi mo. Barosta! Barosta! Go, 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 go! Anong zone? Anong zone? Ikaw kayo na daw sa kuya. Ulo, pekak! Ay, puta nyo! Ano ko na-flash na? Level na pala. Bawi na kami. Oy, di magagisa ano. Ay, say, pwede ko ba? Hindi ka sa naniyak. Kuhaan to kayo. Ay,
Maka-snipe si Kumasun. Ay, kaya maka-snipe ko yan. Blind. Kaya atak. Uy! Ay, Ano din? Bago, nagambukso. Bako dyan yun. Punta. Iyo. Opo. Barangag! Barangag! Ha? Parehas ka. Sige, yap. Laylo. Yan o, dyan natin siya. Pera. Babasahin ng ating pagmamahal. Pila. Hindi, nangisi siya. Wala pa yun naman. Dalhin sila nga yun. Kabiwang kita di ako. Ayop ka, butang napayo. Puta ka, Jason. Ito ba't imatanong pa sa akong hayop? Puta ka, Jason. Kaya ka lumawag doon? Sige. Ready. Payo! Kaya ko lang. Kaya mo nakatama ko. At sayang na payo. Hindi ka sanayap. Matulungan na naman siya. Yan. Kaya kita. Hindi kita. Yan. Ganyan lang ang laban. Ito ba? Wow. Payuman! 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 Nakatulog ako na yung pinto. Mga nga yung puno ko yan na yung palit-palit. Kaya palit-palit. Ang matala. At kapala pa. Puta ka, ayop ka. Oo, paparehas doon. Sige, ginariya. Bali na, yun, ikaw na, ito dua. Hindi pa hindi na mag-plant, ma-pressure dito sa pinag-pressure. Tao, respect mo ka dyan, wala ka. Ang sabi. Puro kas yun. Bali na, Ang siyang buhay, ang siyang buhay, hindi ko ba? Nakapunod siya. Ikaw sa kampo, tason, hindi ko ba? Kung itong jijigang ko. Yaw sa likod na siya. Diyan na si Kuba. Yaw sa likod na siya. Makikisig mo lagi ko kanina. Igano na ay. Patuan.
Talaga! Talaga! Sige, para. Bang! Payo nito! Ng ating season! Masubit! Rosna! Teka lang, Mate. Yan! Ay! Egg shot! Kita naman! Okay. Sige, yeah, play that. Okay. Okay, William. Alright. Okay. Sige. Latung, hindi na kita matagutom. Naalag mo sa takbo. Wala mo na natin. Sino halagang... Ay, ito po. Joke lang po. Takay ka! Sige, Yap. Sige, Yap. Ay, puta, Yap! Ay! Sige, 5 po, Yap! 5! 5! Ay, siya. Dali ko, Yap! Ay! Nanonood! Walay po! Nasik ng kulong! Bayok ko, tadi di yun! Dali, Sige naman makaplan! Wara. Putang ayos ba? Lugi sa probito. Ah, gadang ka! Yan, ang nalikod mo. Okay. Ako na bahala dyan. Hindi mo sige na gadang, ano? Kasi dito ko yung high growth mo ako mayo. Tama na. Uy! Oh, ay kamu. Jayaw ka sa bituan. Yan, sabab. Sabab. Ay puta talaga pag naglalanding na... Yan, sabab.
Ayun, nakabang. Làm một cái đó. Dạ, mình đi đây đã, cái đây đây chú. Ba, chú cho cô ơi, chú. Ok. Chú ơi. Daw kita. Okay, ganun. Chú ơi, là. Ay, puta nga, ito ka mo. Ha? Ano ka, lagi na ka? Nakapakita ka? Okay. Sige, natin ka lang. Kuya, pabili voucher. Kasi. Abang, tapos yung dua. Sige, dua na yun. Puta talaga nga yung mga stop. Okay. Puta nga. Sige, saan na yung bala? Yun. Labas na sabi. Bawas. Ito. Yan. Sige ka na. Nakawat siya. Kapag nakawat siya. Umagal. Ay, sa tingga. Ay, teka, magululuan ka. Sige ba nga? Ayop yung pala yung Puta talaga ng hay. Tara, tara. Tara. Abot nito. Tara. Abot nito na yan. Yan naman kayo. Putang ina. Ay! Bakit? Ay, likod yan! Likod! Dapat magana dyan! Kaya ako naman ayaw! Putang palyado nga! Dalawa ka sa bilit. Disibig ang buhay! Madunog pa ako. Utang nga, nag-blind kasi yung bita. Bukan dapat di papel ko. Hindi ba nila na yun? Puro na nila yun.
Nalabi na kay Steve Robin. Oo, galing na ka. Yan. Ay, kasi ko mukha. Ay, naglinis mo ako nga. Siya, kuman ako. Pero pa, thank you. Sige lang. Ay, sumurak ba din ito? Wala ako. Ano nga mag-trip? Go lang. Hindi ka na. Kahit saan hindi ka na. Ako nandyan. Nalibalo ko ba? Nalibalo ko. Dumanaw. Lukap yung namakaan. Yung nakakatawa. Bumay. Saya tuh saya pasang. Nagsamay man saya. Sige na, makabalit mo na ako dyan. Mapong mo na ako. Yan, kasaygot ko yun. Yan. Nagawag lang yun. Ben, tingin ka na, Ben. Ako. Nagalag ka. Ay, no. Isun, ano mo to? Susunod na sa naniyok ka. Ayun ang ulit na nga. Ang ganda. Ako yun. Pati ako tayo, pati ako tayo na tayo tuloy. Ayaw ka na, Ben. Ayaw ka na. Bye, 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 bye. Tiba mo, hindi ka na ay ko.
Uy! Puta ina! Puta kaya mahalikan! Pakita na ito, tulo. Soon! Diyan kayo, diyan kayo. Hindi yun. May pagpalayan yun. Yan. Bulag! Ayaw na pala doon na ulat kaya Ikaw, baba na yun. Kaway mo. Kaya kita sa loob. Hindi, ikaw yung mga kaya kita sa loob. Hello? Hello? Ito ba yun? Ha? Ikot mo, tanga! Ito ba yun? po. Buat lo, buat. Ya, ya, saya ada, biar ketemu. Oh, ya, saya mana itu kayu. Ya, ini bawa tangan. Yun. Yun, sige yun. Ito ay sumusunod sa inyo. Ano kayo? Ben, sama. Ano kayo? No, hindi, boy. Hindi pala. Hello. Uy, ito pa kaya nga.
Yes. Matang ka rin. Matang ka. Ay, dito. Pero iba. Maski nag-relate din ako. Oh! Ulit. Uy! Ulit. Ulit siya, no? Wala, wala doon. Ah, hindi. Ayos ka. May kaya kayo. Ganyan mo daw. Maski nag-relate. Ano ba nila? Hindi. Oo. Mga kumaman. Oo, puro mga ito. Ayan. Ayan. Ngayon, ang tama. Pwede mo din kaya ito. Ayun! Wala ka na. So, kurang siap, kenapa ada kurang siap? Itu pun, nakapa yun, yung yun. Kaya kebetulan. Upang mo nito na.
Ano
bakit ito pa kamo yan? Sabi ka lang yan. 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 Hindi ka na naglalaro. Yan. Kaya po, di ba yun ka? Hindi mo matibay siya. Ano mo mga utakan mo kung gantingan mo? Uy, sa buka! Bigla mo. Ako mo rin. Nagaling na di ako. Ayaw. Nakita na yan. Nakita na ako. Ma-enjoy siya, ma-enjoy. Enjoy. Ay, Nakanya pa. Nakita pa ako siya, Najem. Ano pa yan? Hindi ka na. Huwag na nga yung tuwan. Kaya ka? Alam mo, kaya ka. Oh, kato. Oh, kato niya. Kaya, pero kaya. Ah, Rode, kaya. Kanina. Bakit mo na kayo sa galagala? Kung pumadala ka lang. Bayad ko, bayad na. Kung pumadala pa lang niya. Babalik siya. Babalik ka niya. Pupunti niya. Ang biyo dito, babe. Hindi kinaya niya. Eh, wala kaya. Dapat kaya magbuhat ng mga Okay, pa po. Popo ya, popo. Nagkala po. Ano ba ito? Wag. Wag. Ay, bakit yan ang ginagawa? Sila pero Oh, Lord. wag. Ay! Kanina, sinabi ba ko? Tama si Siji mo yan. Pinaglaw dito. Naglaw. Si Jay. Ako yung kaya ka. Ano mo? Umalaw mo dyan ako.
Wala na siguro. Bagag. Mahirap. Bag. Bag. Uy, putang ina mo. Dahil, Uy! Oh. Bumomba ka, Obet. Bumomba. Uy, kinangilan, Obet. Kapagkatapos ngayon. sa pinali, Hoy! wow, sabay na. Oh, Ah! Ah! Ay. Ah! Kanta mo yun, Ay! Hindi ko doon yung Obet. Obet? Obet! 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 Obet? Oh, ako naman dito. Obet! Obet! Ako, texted ka lang. Ito mga pilit. Ah! Yeah, na-blind. Ah! Uy!
naman. Hilo mo na, Son. Ah! Uy. Ay, alam ko na. Ay, na, Wala ba lang po? Na, kunin ako niya. Hmm. Kunin ako. Pinabakal ka na, ikaw ba? Swerte mo ka nga, iyog na pa ka nga, iyog. Kunin ako yan. Puti ka na mabakat ko. Pinabakal ka nga, 36. Ito rin ka lang. Gudong boss, yun mo na ko ka nga, Ako ako din. Ice cream ka? Kunin ako ng base. Ako na. Ano ko niyo? Ako dito. Napabakal ko. Ito. Kunin na spin ko. Naku, Juan. Hindi naman ang gasto na yung nanggit na ako. Subukan ako. Ano yung dati ko din yun? At naman to, Ano natigil niyo? Sa Surian. Jadi ko ba nagkaw? Naka ano pa? Snake bill. Yun?
Next time ako din makaano. Gustong din.
Puro pa tabugat naman. That's right. Parang pinag-iiro ko ah. Uy! Di pa rin talagang sitak na yun eh. Akala mo, eh. Ano yun? Anong pati ka ba tayo? Bubalik niya. Iyan, biyara yun. Lemon. Ano yan? Ang dalawa ba yun? Ba't ba yun? Lemon. Yung walang gulo. Hindi na ako. Direct ka? Direct mo daw ka. Huwag mo kayo naman ito live ko. Ka. Emo ka. Uy. Wala dito. Ano na? Yung bagay.
Dito. Open. Oh. Open sa to. Pero, Wala Brad. ay, wag ka na. Masay. Ay, ba, nagsigit? Masay. Saga? Masay. Tapos ko, kasi ko na pala ba sa gumaga, tapos tuwan ito nga naman. Pwede rin tayo. Tapos ko, pula rin mataas. Ini ba ta? Saga? Pwede. Kristo! Ano ito? Tama sa tinanigit. Open. Yes, amen. Yun ang mga pa. Ay, ganyan, nag-iraan. Ano pa? Parang pagkayo. Masay. Sige nga daw kung ninyo. Nasaan pa kayo?
Sabi nga sa pre. Oo. Ang tatay.
Ano? Jay, nabagdahan. Tusok na ako. Kapakain mo ako sa pantay. Tapos natawan. Ay, tatod na lagot. Tatod na lagot. Tama ka. Pwede sila ba? Mas yan na ako kaya. Ay, dito sis. Ano na ako dito? Ano, diamond ka? Master. Master. Kasunod sa diamond, master. Yan ang regalo sa iyo. Ano na ako? Ubaw ka, hindi. Nalagay, anong sunod na sa gold? Ano? Legend. Gold? Platinum. Ano, sunod sa platinum diamond. Malaban sa kapalan. Okay. Asa mo ka na kasi sa gulo. Ay, abi ka gusto ko sa sinaro. Nung sa sinaro ko. Ano para iya? Okay, pala na wala sa tiyo ko din na. Ano, swak yung swak ang tiyo. Naka na wala.
ano, nag-aaral yung mga guro. Saka wala lang mga anak. Napakainuwan mo. Mawari. Bakit nila? Ano kahit kung ano mo? Pampas din. Eh, yung mga ba talaga kayo niyo? Makabuhay ka na. Makalawasan mo na sa kanya. So, na-triple kill ko. So, maano ka wala? Good vibe, maano ka wala? Baby, ini yung master, makakasunod niya. Nani ka, Jay? Sa kumadigdi na. Uy! Sino naman yun? Sa platin. Yan ang platin. Sa platin. Hindi na palang Jiyo na napuna. Jiyo. Ano yun? Ito na pala nung... Ito na pala nung... Ano yun? Ano? Ano yun? Ang sarang buhay ko, gusto mo. Ubuso mo na kayo. Diretso mo na gagawin. Pag nagdagal kasi kulay na ito. Ikaw kasi. Anas kasi sa... Reset. Agawan ko.
Alam? Isubong ba? Ay, tinira ka. Nakapunta dito. Paano ko pinapakita? Wala kami ipakita ng sala. Wala, pero nadas ako. Pero naganda din sila. Biglo na pala. Nasi kusama. Uy, yan yung tanong. Ano yung tanong? Ayun, Bullshit ganun talaga. May sobrang yun. Dadali. Nakot na daw. Ayun ko. Gagana ka, gagana ka. Uhu! Ulot! Ano yun? Ano ba? Nasa mga kamalo ko. Diba? Pasing ko. Save. Kalbo. Ay, hindi ko nakawak.
Huwag kang mag-isip. Ay, kita. Nag-alagay ka ng mga Shoot mo na ito.
Ano, pati lang. Ay, ba?
Kuya Joseph, nagbuo ka. Nagbuo lang. Teka, tapos. Ano? Ano ka lang? Kuya, ano magkakaba? Anong oras? May utang na naman si Sisi. Ikaw Sisi ah. Sisi ah. Sino mo, Sisi mo, ma-feedback mo po siya. Ano mo, ma-feedback mo po siya. Kaya nagawa yan. Si CJ. Si CJ. CJ na ako.
Bae tapos. Makagamit ka naman sa'yo. So, single, mula po. Mula yun. Ano ba ang siguro? Stick na po eh. Open sa tatabis eh. Yan. Ang gamit. Open mo sa sa'yo. Ako international para official na ko. Kapalo ko mag-visitor sa ano nga yung babae, dito ka. Ha? Oo, nakuha ko na yung para. Hindi ako gamitin para sa Sideboard. Sideboard. Ako ba kayo po? Shopee.
Dapat din ko ba? Binabakal ko ba?
magayon? Ano magayon? Ining? Ining. Oo, ining. Oo, ining. Yan, ining. Kamu si Kalima. Ay, buhay Joseph. Oh, ay, hindi. Ay, ay, hindi. Ay, yes. Ay, ikaw na, At kapag pa, ano sa'yo mo? Hindi na. Alam mo na sa free pad na free arm sa inay. Really nice, really cool. Yeah. 1,100. Hello, si Marimba. Joseph, ano? Yun, ay ito sa iyo. Binay na sila. Ay, ito na ito.
Para yung nabulo na nila. Nabulo. Bawal ang malagig sa bulo. Ay, nagpapagpapala. Bayo din sana sa mga doon sa libro. Bahala pa kung bakit ako yan Then, mag-uulog sa yan. Bandit sa iyo. Bandit. Wala akong buong ini. Ano ka lang? Magita ko kayo doon. Drum pad. Ano? Ano? Ha? Hindi ko tignan na ng mga Wala ka ang ganda. Paano para din? Ano mali ka tayo? Badyaw. Ano para din? Ay! Video siya. Parang pala sa mga kapatid ko, pero pag ganyan lang siya, sama. Wala ang gusto ko video save. Bukala.
Ano, ito special. Oh, okay nga po. Ako may naalala.
Sana pag-iwan sa nila. Pag-iwan sana.
Good man. Sabihin.
Little phone. Ito talaga.
Uy, ano ito? Ito, nasa ito ko. Nasaan ka? Anong, yan? Ano ko na kayo nasubulan? Yung rakit mo kayo, kaya buwan. Ako bang ano? Sige na. Ha? Sige. Anak ko. Ano lang po ay pala ikaw? Ay, bonito na yan. Langga. Matagason? Ha? Matagason? Ano ba yun? Oo, nagpulot. Ares ko kayo pa naman. May bayan na nito. Ha? Pero lang, pero lang, pinagano na ito. Pero lang, pinagano na ito. Pero ito. Cinta. Gawa na dyan.
Ah, okay. Papilakan mo lang. Itaglit na. Kaya na. 10,000. Ano ba? Iyo ah. Malakaw ka. Sabi, ayan. Oh, Edwa. Sabi, sino po mag-comment sa inyo? Doon sa yan, kami tayo kung nakakalo. Doon na nakamasa. Parinig ka. Energy care, singer, surgery. Pagkutang si Kermit. This contract. Basis for the compensation taon-taon siya. Ano ba ito? Isasabit mo sa gobyerno ito. Maraming kaso. Ano niya sa mga wala na siya. Sa hapon na sa Yan.
ano ba yan yung medyo malilim mo? May mag-aaral ka mo, kayo may mag-aaral. Kasi, isla ba yan? Nalilay dahil sa ang tubig kasi kapag sa ito, maula ang tubig sa ilalim. Simbaga dapat. May araw lang kita sa Islam kaya kasi ganang kainit pa. Nandiyan mo sa hindi mo sa inyo para
Paano? Ganun mo ito na. Iwan mo ito yan to. Iwan mo ito. Ano mo? So, talong to. Ikaw ka ba? Kuya, nangaon. Zero yan. Yan. Zero. Mas capital. Hindi ka mabito sa dito.
To prepare for shipping, Francisco lets the fillets defrost for 2 beats before thinly slicing them. Next, he places them on a tray and will spend 12 hours in a dehydration machine until the pieces look like this. He filter seals the bags before they're sent to California. Roughly 5 days later, the shipment reaches Mike's Kitchen in San Francisco. We like to say that we own this fish from the water to this plate. This is where he does what's called the kill step, or heat treatment. He leaves the dehydrated fillets at 275 degrees for 10 minutes. Alright, fish is done. It's coming out. Our cooling racks. Then he packs everything by hand. And right now, Mike mostly does it all on his own. The finished product ends up at pet stores like Jeffrey's. He also has trays made from lionfish and silver carp, which are invasive in places like Florida and Illinois. Devilfish is the company's original product, and it's been a big hit with cats and dogs since its launch in 2021. They look at face too. Actually, they have a story can smell in the bag, and they just go directly for it. Mike hopes interest will only continue to grow from here. We're rapidly expanding our network of fishermen that work with in Mexico due to the meat demand. Since getting started several years ago, Mike says his team has removed 100 tons of devilfish from Tabasco's waterways. But it'll take a lot more to fix the water problem plaguing the state. In 2017, there were estimated to be at least 25,000 tons of this fish here. Mike knows convincing people that the devils can be good instead of evil is a big part of the battle. Yet he and Chef Rita Vial are confident they can turn the tide. When Mike first approached her in 2015, she needed a bit of convincing before serving it at her restaurant, La Ceviche in Tabasco. Since then, it's been on the menu in the form of tacos, burgers, meatballs, and even soup. Now she orders up to 10 kilos of devilfish a week, 2 fish and chips. The fillets are battered, shredded, and fried. Taste. She admits it's been a rough sell. Rita understands why people are hesitant to try it. She believes restaurants like hers can help change their perception. People and pets slowly develop a taste for devilfish. Fishermen like Juan Carlos are learning to live with it. Now the only time he throws it away is if they're too small to fillet just yet.
Shot right. Malain, no? Asan mo ang volleyball? Saan ka nag-volleyball? National PE. Doon mo nga, dahil mo pa pangalan ka. Diba? Mag-depensa ako baga. Nakulang nga na, hindi na nag-gusto. Hindi ako. Hindi nakatama yun yun. Masul mo ka talaga. Dapat araw sa kapit mo. Ano ang nagtira? Bakit? Spike? Nakula ma. Oo, spike. Ito po nito. Parang baka. So, ano? Ito po nito. Depensa ako. Pag nakalingaw ako mag-gusto na. Nakabot gusto ano. Net. Nakalingaw ako mag-depensa. Hindi yung...
Ma-send mo sa messenger. Phoenix Smart Fit. Yung pangalan ko po. Yung Phoenix Smart Fit. Sa page.
20. Taro lang na kopya. Anong size ko yun? Hindi only lang. Mga nakadesign yun yun. Only kaya. No, mo yung winning, no? No, yung
Kusal. Ano ba? Ay, nagugyan ito. Okay, nagugyan. Yan. Yeah. Print mo. A4. Pero print ko para may ganyan. Hindi ka rin. Dalawang line na tayo na kayo. WP. Tuloy, kaya ako. Pero nagsunod ba sa nalunan? Sige na. Basta na.
Iya, pwede ko pa po yan. Uy! Nakto, dito.
Salamat. Sige. Salamat na yun. No. Turungan ka na kamboy. Iya, beda ka dalam biyahe. Pangarap ka. Pangarap. Libot ka nga ni. Halo. Halito. Apa? Hey, mana kelas gak tuh kamu? Itu kelas. Wih, Ano mo pa sa school? Pak. Wih, kita. Ini dulu. Alam ko. Apera. Oke, dapat
Bigit mo ko ba? Nakatimta, pumili kayo sa siya. Magpunta ka ba? Intertap. Tap. Apa siya? Doon mo kay Greg. Pero may alaw. Mura ba ito? Yung abagay ka nagbabalik. Balik. Nasa likod na. Nasa likod. Hindi ko ba may tumawa? Pasikat. Ay, You're right. Lamig. Ano na wala na. Ah, bali mo. Yo sa kamba. Ako din. Sibol. Ano ka ang ayos namin? Likod. Yan. Alex. Dragon. Ay, bagaan. Pag-living. Okay.
Money. Hindi mo kulit. Boy. Balon mo ayup ka. Dapat mo ayup ka, sino? Sige na ayup ka, nakakunta ka na ayup ka. Ikaw nagpamita sa klase ko may fresh mo. Hindi na ayup ko, sino? Balit. Sabi mo ayup ka sa akin ka na, hindi ayup ka, sino? Mga ganun. Sige ka bang gay? Sino? Hindi ako hindi mga klase. Hindi, ba't mo ayup ka sa akin? Ulit mo, hindi mo no. Sabi na ba? Tingil bang ginawa nga niyo? Nagano ako ta? Ay nagano ka? Ay. Ano say? Yung daw kasi kung naging pa. Yan ay.
At sa to, Kung sa to, uawat na. yung pag-start na pag-start ko.
So, ano kasi? Purple na lang yung pero Junior, panalo. Aligat mo ang bukas. Ano mo siya tuloy pa para ano ba ga? O, kung tubog yung pumuwas mo, ano? Bigyan ko mo ba din? At kasi ako, Open the door. isa ko yan, yun. This one. In the part. Dapat ka. Isa lang pangalan. Dapat ka. Okay. Magkikik ka 1 minute. Hindi mo gagawin. Alam kita no? Ha? Oo, magkano. Ala. Ano? Tulong ka pa, maaaraw. Nagpiyata ko din. Eh, nakalaga. Sinunod ko ulit. Galit ka, tala, walang malas ako sa'yo. Kaya may ako. Yung gulo. Snake.
nga, nabuyo ka eh. So, uy, marang lipstick ko yan. Ayun, tangani. Ikaw pa rin. Yung kasi ano, di ba madapat? Ay! Malabot na yung mga 10 seconds. Mawawala na yung mga 5 minutes. Yung kasi nadapat na. Bilis gising mo eh. Jake, Jake Log. Ano ba? Ano ba ito? Ako lang marang ito. Yan eh. Mga Isang gano'n para nag-breakfast pa. Agad na nawa. siguro, Inubos kami. Okay, mo ba? Bakit ka? nagtatay ko. Di ba gusto ko lang? Ikaw ba ito? Kasi mga 5 seconds. Nawala na mga 10 seconds. Pero, wala, wala 10 seconds. Bukod na din pag ito na. Naka-zoom. At sa mga natin na, Agad, dirad ka mo. Ulo. No. Dirad ka mo. Tatlo ka na yan. Inyan yung rumah dito.
Spain. Oo, Brazil. Gusto ko na sa pagsuso. Parang po. Tumil ka no? Tumil ka? Hindi mo masasikaw doon. Higit ka naman. Hindi mo may masasikaw doon. Dawa mo ano na Ay, basta naman. Tulo ka no? Tapos na naman. Isu. Tataraw niya ako sa tao. Dapat niya ng pati. Ito, sniper daw. Ano lamang mo? Ano lamang mo? Ayat. Mo. Ano dyan? Ano pa? Yo. Okay? Magpahanap ka naman, di ka mukha ngayon ako. Popcorn lang. Sigaw, sabay. Mamarayot mo. Sa dulo. Hira mo kayo, wala mo eh. Okay na. Pagkatil daw mo yan. Bang! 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 Ganyan. Bang! Double kill. Guard. Na po ka. Pwede na. Pag nakalamwan, mas pro ako. Babali na sabi. Hello? Pagkatil daw man yun. Ako na yun. Tagaman ako na. Ayun. Dapat ano? Yo! Yung spin mo, tuwa. Si review. Kaya na, magpapagkakas ka na. Oh, yeah. Suti pa binading.
Lalo kasi. Di ba yung ano, yun ang mura kung ano ba din. Okay. Ayun. Raigo. Nakaw. Nice one. Grabe. Punta ko pala. Yan. Kita lang na ito. Uso mo na yun. Medyo ko. Sabi na lang pala. Hindi mo tayo. Pag nakaya mo. Training din sa group. Pagsa ko niya daw. Training ko sa group. So, you know the all Hindi ka human masalaw body. ng bar. Pero nakakalabot ko na ako. Kaya. Sabi nga, ako na. O yung sa Glow kasi siya ko. Kibit yun. Kibit yun. Sneaker ko lang nga yun. Yung snake. At nasa 101. Eh. Ayun na eh. Ayun, ayaw na. Ayaw sa rigdimay. Bobo. Biling ka tika. Ayaw kita rigdimay. Or na. Tika. Uy. Peso. Hindi si Biling ka. Hindi. Hindi. Narulong. Narulong ba yung mga inipuruan ba? Hindi. Wanna see your papa and come down. Siya 6 piso na tabang ko. dan namanya mana? Ingat dia sedih. Memang seperti ini yang I wanna see your papa. Mana? yang like
ka sa isip. Pero, hindi ka, no? Ikaw, tawa ba yun? Dirigla, pa. Pa. Saan yun ba rin? Doon po, magdi ka to, boy. Pinapapunti ka to. Ikaw, uy, babe. Eh, pero bebe mo din, ini daw. Eh, wow. Bakit mo nito ano? Jordan? Yung Jordan? Pero man, siguro, tanga.
Jay, anak-anak ka na pakatapos sa computer, sa cellphone computer ka ha. Pakatapos sa numulit ka na, hindi mo na ako ano na. Iyo. Paano na lang Maria na lang singko. Mga luma. Mga video. Yan ako. Maria na. Ada panjara. Apa gede ya? Benar lagi. Itu sampai.
Natatrawa ka? Tingnan ko, dati nagpunta ko 3-1, tapos yun yan, 3-1 nang giraray. Hindi mo ko pagparano. Babad ka, nagsilipon babad ka sa computer. Taro pa talaga. Lagit na naman. Siligo. Balot mo, Jay. Taro pa. Hindi, taro. Ano ka na? Hindi. Hindi ba yung ano? Ay, puta ka.
Ano pa naman sundin ako? Ba't 300 ang wala eh? Ratatouille! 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 Open mo dami. Ratatouille! Ayun, siyempre. Pera ka na eh. Ulihin mo. Just rock. Huwag sila wala din mo eh. Ito. Turun ta kayo eh. Ewo. Ganun lang sa ako dyan. Ganun lang sa ako dyan. Ito eh. Yun, nagawa ko natin kitang ano yun eh? Kapag, nabalin mo sa ha? Hindi mo pa naman. Nabalin mo sa balin.
Ang ina mo. Oh, Lord. Legend na do. Legend ka na doon. Kapis daw. Okay. Yun naman tinaan.
Malalay mo.
Gusto ko na ba? Kapag kita mo, magaling siya ng pay-per-view, ano to? Tama po eh.
yung eh,
Pagkari ah. Ako. Kasi mo yung mata po sa game mo sa amin.
Nanti kamu buat. Kira kaji. Kembali ke aja. Kira kaji. Bukan mana ada. Kira kaji. Baik deh. Baik deh. Jauh. Pokoknya mati. Dulu kapan? Kita mau bagus sekali. Lepas. Ada dong. Ada dong. Bata na pala. Sabi na kayo ng gan. Para smooth na smooth na.
Matan. Kaya mga ilulang sa Bukan bukan kali ini dia mau yan bilang na lang dia Sabi ko, mana? Pero, yung kaya ka nga, yung bilang sanay ka parang por may gumawa na naman. Yung pati ito. Yun. Yung hindi mo nung ano din ano. Diyan. Yun wala naman. Kasi bala na, ito naging video. Daniling ka mo dyan. Bubo na din kasi. Kaya yung bigyan mo, kung duwa na naman mo. Paano pa kamukhaan doon, ano kalaban? Hindi. Hey. Ha? Hey, tatlo. Tatlo. Alam mo ah. Anong oras? Oras? Ha? Ipagulingin doon. Bubo ka kaya, hindi ka kaya tatawag parang. Takbo na ay. Ikaw ayok. Bubo ka. Bubo ka ayok. Para teka man pa ng tataw ka. Puro ka. Hindi ka tayo mo. Open mic Ay, mo dulu pa rin. Majan ito siya sa Regar, mo dulu mo pa rin. Kung nakawit pa. Yan ako din kung nakabote. Alat ay siguro. Ano? Ayos na. Ano na kung ito? Mata pa din. Oh, dia nak kali susah untuk pergi. Saya menjual. Gamelan waria yang pergi. Mereka yang nak kata yang lebih bisniswan. Sedikit sana pandai kalau tak perlu kan payu padiling lah. Sedikit kan kita payu jahat. Eh, yes, kita Mereka na dyan, dukot na. Ang nagpagulok sa biyo. Pag-init ako ni Balikan. Ako na naman nila silog ko. Uwi na lang. The fuel ko pa din. Ito taday ko na ako. Bibali. The fuel ko na din. Ano na ito? So, sarong garikod. Bagang nga ka. Kapatang pa din. Kapatang na. Yung kapso. Ano kayo tayo? So, conspire, so, Marshall, okay, major na hayop ko ba po, siguro po,
Ako, Agila? ganda po baga. Super gold. Ay, yogurt ay silver. Ay, wambar. Kaya, wambar, ako ganyan. Wambar na baga. Wala ko sa Ha? Hindi ko na, ano ko lang pa din iba, hindi ko na dito BNP. Kupal siya. Oo na mga mo. Ay, pwede mo tigil sila. Teka, sila tapos kayo na. Hindi nga, hindi mo no. Dapat po kita. Ano ka ng mga, ano ka. Ayun na. Ay! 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 Upo nga yun. Manila Blanches. Manila Blanches. Ito kinig. Tama. Hindi ka taga buhay ng Palawi. Kamu pa naman ito yun? Kamu na tanong. Huli ko lang kami pa yun. Kulang hali, panilaw na yun. Yun. Siya kasi, wah! Wah! Okay, no, di ba? Sorry. Sorry, guys. Dos. Ayun, na ganda na yung Rabat-rabat ka pa, ano magpadihin? Di ba yung sa nakinig ko ni Cake. dapat Yun na, i-credit mo sa ng padin lamang, ha? Itong takaw. Ano? Ano? Ganda ka kayo pa, unsi. Tarambala lang. Tarumbal. Buhay di padingay. Hindi na. Hindi sa tagilan. Yun lang, tapos tingnan mo lang pa din, oh. Lang mo na pa din. Na! Snake pa din. Ito ang tawag ko. Ito pa din na. Pero may akong stay pa dito. Anyway, Ayun, nag-vlogger nga yun. Ang ngayon ka mo. Ay, no, ang dati. Rest na kita pa rin yung sibigin ka. Hindi na Lalo. Mo tulo pa magit. Dito, Boy. Ang kain dito si Jum. Uy, puta mo si Padi mo pa. Mga pasapaan mo. Padi ba yan? Ay, yung play pa na. Hindi puta ka nga yung mo. Kaya na lang kami. Ay, laka dyan na yun. Ano nga siya palit. Bakit nga palit? Video. Ito sa Fatima. Wala na ba ni? Wala na. Pero ano tayo? Ano pa rin strategy? Pero ba rin kami na?
ulit. You're the best. Bravo naman. Case study talaga. Case study. Ano meron dito? Okay. Ano natin ano ba? Sa 40 na daw. Natapos ko at dito. Si Bon, naiiwan pala din yung ganun ka ba? Di... Kasi, ay, balik ko balik. Bakit eh? Di ata. Ginanter. Ay, ganyan. Uy, pwede mo pang light, kayo nga, maharap na yun, ba't ubusin ko ka? Light na ako pali. Ubusin ka na. Ganun nga eh. Gani. Tuwa. Oh. Kasi bagay kung meron niya. Kasi bago. Ganun po ayo. Oo, di ba? Oh, balik ko tayo. Ano ka pala? Sige na baliw. Correct. Tapos naman sa napalabalik. Kasi siya makagib kung ganyan ha. Oo, yun ang mga agad pali. Kung natapo ka naman pa mo. Parang taputan mo pa na ayos na yun. Ha? Diba? Ay, bigan. Iba na yun. Hindi ka pa din. Vlog pa pa din, vlog na. Ay, Hindi po pa ang ayos pang yung pati ah. Later pa na yung laban ng ayos. So, binagdo ka sa tayo. Ang wala mabilis ka dito. It's more ba yung it's more. So, yan. Meron ka pa din. Pali na galing mo nga. Pali. Kusog. Ito na lang yan. Pali. Working days. Sira na butas mo din pati.
bukas nila. Diba, tapos pa, storage siya. Pero dapat pa din. Gaano ka balay sa nagkano bagas o nagbabalay o nagumulong? Sumulong? Wala na dyan pa din so ano. Bilog baga pa din. Kita ko. Hayop ka. Pero May yelo. ha? Ano? Wala. Looks the bar. Raja pa sa bar. Ay, thank you mga yun. Yan, yun ang tiga. Nagpupatin nga dito. Yan, yun o. Dito. Tanay ko yun, yun o. Yun o. Lawa rin yan. Puta ganda, tingnan pa din. 20 ba ga? 20 ga? Padala mo na akong kasaro na yun. Ay, ganun na nga yung pagkakaka. Buti yan pa rin. Wala pa buti. Sino wala pa rin? Pwede mo naman sa'yo pa rin. Maybe. Awang ilap. Awang ilap. Yan ang favorite kong kanta. Pati yung Morris Maker. Maaaring may mga passport. Round ka na ay isang passport. Oo, yun ang passport. Ano yung passport? Tapa ko mo. Ay, kayo ba nila ba? Nila ba? Oo. Nila ba? Oo. Pero may mga isa mga iba ka na. Wala na ka. Kaya may dati. Kayo.
Tabang. Ganyan. Ba? Pwede jimingin ako, pwede sa todo. Mapagal ka. Ano naman papalo dali? Masagot ako pwede sila kaya. Ano naman meron sa palo? Diba yung kita masagot sa sila? Sa ulo na palo sa palo. Wala. Ano ko sa ang palo na ano? Food map yung iluwa. Yung, tumayo. Kaya sila para kaya pati sila po. Yung ko pa na. Wala dapat to, pwede. Dapat to, pwede. Pagdaropa, di ba? Pagdaropa, lalo para pag nakayo, ang bawat sa kanay. Then, ano pa sa iya? Yan pa nag-start. Ayun ka nga yun. Sabi mo sa'yo magaling. Sabi mo ka na galing. Sabi mo ka na galing. Bobo, bupal. Bobo siya na. Ito gibi. Ano mo yun? Kaka. Sabi mo yun. Ginapalo ko na pala eh. Yun lang ang mga ibon na lumilipad. Bukin niya, ito pa rin. Inside, inside. Maganda sumaktan din pa din. Mga tilok, kundo. Hindi,
Ako, kaling-kilit. Wala pa yan, ano. Ang bumbaw yun. Ilag yun, ang time kilig yun. Pero kaya. Marami. Kilig ko lang. Maklot na sa lawi. Kaya mga ngayon, nakuha kami dito. Hindi ko na nakikita. Kasi, Ano yung pag-aaral ko? Oy, no! Tawatan ko ba? Tawatan ko ba? iba na po yung kapatid. Abi ka na kita, primo. Sige. Abi kita ka. Kung minsan ko mo. Bakit nakakatarosin? Kaya yung kumain sila yung mga tiktik na kaya kamay. Sila. Uy, di po nag-double kill. Papatakon. Kaya ko. Papatakon. Matasan mo! James! James, sniper niya. James, sniper. Wala, nakadi. Panghain. Matag, di ka sa tag. Kain ka. Tapos subuhay na siya. Di pa tason. James! Lahat. Iwan na, isang na. Direkto ko ang lapis. Yan na, ano makarap mo ito? Well, Titor, 27, password okay. Oo, galo. Galing di ko sa kawa. Yan eh. Hindi na ba din? So, nyo, paano kung sa ano? Tapos ito, kung wala na si... Pwede ano presensya? Yun, pala. Ako kung gabo ang ano, ang Libay 1. Galing mo pa din, kabuti yan. Mabuti mo gawa, mari magklaro kita lapat. Hindi ko, ayaw Ano kami? Hindi ako mag-itrano. Hindi na kita rin ako. Kaya daw kayo may pre ko. Ano ba kayo na? Ano kayo? Kayo mo name? Ito na na, ibig ka sa patay. Gulo po. Serious on. What zone? Hindi, sabi ko na primo. Kaya mo dyan lang. Dating ay bawa. Pero bukas ang harap mo. Go! Tangay, madulog sa tangay. Bukas dito bi. Ako monitor. Kuya na. Hindi makikita pamuhat. Rem! Ano sa tao? Ang taon, napakala mo ng doa. Akala kita ko dito daw biyo sa tao. Hindi ka sa medyo, hindi makuha na ng hanap mo. Kala ka lang. Jason na, gano'n.
Kung talapusin. Ay, tubo ito. Wala ko ba ko? Sabay na ito. Ay, ngayon ako makakawal sa bata. Sabi. Uy, Tawag ba ng cheese? Nakasip kayo na napuntahan. galing ka, Bob. Ano ba, na? Ay, na. Sagot ako naman. Buka ka. DM. Kita, di urusan. Urusan. Iba yung nakaisip sa day. Yung kaya dito, part sa tanong mo, part. Kaya taon naman lang kita rin, naman lang ganahan. Siguro ko niya si Dave kung ano. Kung batas. Hindi ka sabi ito, puro kabatas. Ha? Hindi ako lang dyan eh. Hindi puta ka, yung mga ako. Ha? W, ha? Paano patulit ka, no? Bunni? Ano patulit ka? Patulit ka, no? Paano patulit ka? Si, ano, ni Bilog? Kahit, Basta mo. ay, puta! Sunod ka ba? Hindi, basta na. Hindi pa din. Hindi talaga ayaw. Ayun, ayun ko lang. Ay, puta ka naman. Yung lang Baba, yun. baba, ay, napatuloy yun. Siguro ay primo ko. Puta nga, nga yun. Sige. Termi pa. Termi, matay pa. Pwede ko na mapawasawa yun. Makjis, over here. Ay, tama. Dodo ito. Sige na. Aso, ay puta bangang ka. Alam pre. Ruan. Sige, Bawasan. Wala. Dalag na. Ano yun? Boss, are you guys? Alright.
Uy, puti ako. Tapos kung kaya mo, Walang tao. si Bart magkawat. Parehas wala mo. Lumalit yung magkawat, ano mo? Ano pa? Ang pulo pa? Ang pulo ka daragmakan. Ay, tubuhat mo ba ako kasi batak na tayo? Ito mga batang. Parang ka ng duwayo. Where the mom, G? Tao. Paano na? Wala, wala. Dito, Chris ba? Bag! That's Bob. Bag! Nakatakot ako eh, balikan. Ano na yun, baby? Ay, dali kita ko. Bawang. Sige, likod. Gusto sa laboy niya, no? Barang. Ang ito, nakatipid mo na doon. Ito na bomba. Pero ang ito, bubu. Buti na hila. Boom! Buti na hila. Kaya nga yun. Ano pa nga yun? Ang bayad ng Malat kami dyan na. Yung mukatan ng bangis. ito siguro Yung siya. Matulog sa buhay ni Kilo. Ako yung ngayon, singayo. Dito maaari. Matulog sa buhay. Makaya na kami dito tayo Kilo. Ayaw. Ano ito? Greenlander plus ano? 1-1? Asan ba yan? Asan? Ano nga yung siya sabi? Kumain na rin sa bata. Yan, siya na sa bitag. Yan. Ay, di po. Pati pa lang ang pagka. What sa may ito? Hello. Sabi doon, sabi. Balik. Sige na, Jay! Mga ay, pinaka-W ako pa na. Hello. Madali na tayo, kita na magtago. Ano, kami na mga pa, What al-ajab mo? Hindi na tayo mo. Ay, ko ni Nino. Hindi niyo eh. Huwag kang kawin pa na lang.
Hindi po na sa kanila. Diyan ka na yan. Diyan ka na lang yan, nakatanong. Dilag, dilag. Sige, lumabas ka rito, Mars! Lumabas ka! Lumabas ka rito, Mars! Dilag, dilag. Dilag. Cornero! Cornero! Tagas! Sino ka doon? Narikik ko ayo. Pero lagi yan. Ay, ganito, magpiti naman kami. Yung ulaan. Uy, bumbo. Ano yung puti na ito kung ano? Barawas na, barawas na. Kailan na si Dave? Kailan ka bubaya? Mga Trace? Ay, kambuhay ko. Buhay ko nga ka doon. Gitlong pa kayo kayo. Shit. Bakit? Uy! Natuwa, nakabuto pa naman. Ay, karayo saan. Ay, ka pala. Nagaso ng mga init na Mars. Hindi ka na ako rin. Ay, putang ina ko. Ako ang kalaman dyan. Siyempre ako nga luwan. Okay, fine. Oh! Ay, say mo. Diyan pa. Okay, we have to meet. Nagaragi na kita. Tanghali na ano. Pagkakit ko Mars. Parang ang ginawa, parang ang... Uy, bumbo! Sige to! Dito ko! Dito kami! Hello. Alam mo ba, may siya kasunod? Ha? Sige na pati ito mo sila. Puta yun ang sunod yan. Sige lang. Tataw ka. Eh! Tulungan mo ako! Para magkaplanta tayo! Yan! Ay, tama na yun. Sige ka na pala. Ito na. Ay, puta si Pacquiao. Sige to, Mars. Ano muna? Ano kahit kayo masabihin? Sige ka pa. Ano? Oy! Woo! Mak, tayo pagkabilo, Mak. Kaya mo na. Kaya boss na. Saka dito, Mars. Isuso! Lagi, ano? Piran. Ano na tagay sa ito na tat? Kaya mo, sige.
Sige, sige na. Water na. Water na. Eh, hindi na. Good lang yung kita yung team ako. Water lang ah. Roll shot. Ito ko talagang bahay. Gumawag yan, Magda may eh. Oo. Hindi ko tapos may eh. Patalo na nga si Dave magkawa. Nakuha na kawa ng mayo. Nakuha na kawa na eh. Wait po, ito din na kami. Paroy, patras. Bakit pa laging sinasabi? Kaya para sa... Ano ka talaga? Anong oras na ito sa akin? Ano ka nga ay paroy? Ano ka nga ay oras sa iyo? Mayroon na ako siya. Kaya ko ito yan. Okay. Sige ka na ito. Woo! Ay, nakuha ko na ako siya. Pababa muna. Libre mo. Ang ina. Shot. Ano talaga ba? Mag-yes ko. Ito talaga ito. Abangan, pwede na. Abangan ako. Ganitong bar. Ganitong bar. Ay! Kapit na ako nga yun. Araw, nagpupunta! One! One! Mister na! Sige, kung ako na yung lagyan ko to. Mister na. Sige ka. Ingat ako. Freestyle. Yung abangan ako pero may natin. Abangan na yun. Abang daw kayo. Wala. Kaya ulit siya. Nayip ka tanga. Ulit siya. Tabang. Hindi na kabang. Bakang gata. Ujat. Buat natin dito. Ay, putang ina. Nice one! Halin mo ang kapit ko. Ano yung taramin akong bubuhin? Kapag lakas ka. Hindi kaya ako dyan tayo. Ikaw na muna naman magluwas. Ano ito? Partidan, saan na luwas? Tawag ito sa? Ilabay ko na rayo. Masarap rayo. Ito. Uy, nag-click ako. Oo, ulit yun. Paano ko daw magano ako request? Ang ayos talaga si Dean na pababa pa ka lang ayos. Nag-ready ko ako, bakit ito na ayos? Sorry. Hindi mo pababa ka, hindi mo yaw. Kaya ka, yung baka na. Oh, ay kaya na. Dahil kaya amo, kami na, dahil mas magaling na ako. Nasa nga, bakit ito na ayos? Wala, wala ka na magaling, hindi na ayos. Yung parang
Ay, kasi ako trabaho sa ngayon. Sige ako rabatan. Ako yung kito. Wala ko para tayo. Magaling maglipat na ito. Ako naglilipat. Bawas, baby. Ay! Pin. Tama na. Pero hindi na naman yung bumatag. Pero kung gano'n ito ng paraba, yun ang nangyari. Ay, puta talaga ni Patay. Batag yun lang at sabihin. Pagpinilit tayo, yung bit bright. Ay, tulog na ako. Pag naroon sa natin, nagtitigo ang ano utay. Hindi primo ha. Ay! Buwas! Tad, mabawin ni Tad. Or, Mabawin na. secret. Tataasin. Baka napalagod na ba? Ayun ito. Ilang na part? Ilang na part? Ilang na part? Gamitin na daw ka, Tad. Ilang na part? Tad, gamitin na daw ka. Bigat yung part. Mamusot na ng part. Power, yeah. Huwag mo na nga yun. Trabaho mo, Tad. Pagkabay mo na ako nito dua. Ay, nag-video ka ta si Jizo. Ay, man yung si Jizo mo ba? Yung video. Ayun po, kami naman ako dyan. Ano, balik ka ba? Wala, doon. Hindi ka naman mag doon. Balik ka ba? Ako naman doon, okay. Nagbaka na akong doon. Ay, hindi lang madugit. Ay, Tad. Basta nga. Nag-video ka mo, Tad. Okay. Wala. Ano? Pabawin ka ako. Wala ka naman. Wala. Wala rin dito, Tad. Sinis nila. Wala na. Hindi na nasiran. Nagsakan ako na. Bawawin nga yung sila, Tad. Bubukawin ko rin itong sino. Bawawin. Uli pa. Hindi mo talaga.
Kasi lagi tao. Malo. Kasi, pas kita yang kerja dan mata kita mau kuliah mga buat anak-anak kamu. Matinay sa kerja dan malantang ka. Lugi. Boleh kalau kita tertawa. Sudah nangkap? Punya. Cuma pakai itu bro, ya apa? Apa itu dengar? Ah, jangan begini. Coba, kan? Hindi po na mabawi na. Mabawi na. Pero yung sa mga tagupon kita na kayo. Kabagan. Uy, ano ko na ba sa yung pakitiyan mo? Lagi na. Agad. Siguro, buwan. Kuya. Ayun siya. So, ay, talaga. Yung tago sa rute, gusto mo ginawa ito na diba? Nag-survive ba si Son? Suwan. Arot, nag-survive na si Tata. Hindi ka sa lambre mo. Yan o. Alakawan. Pupuntahan naman. Balik sa Holy Spirit. Patingin mo mga lipat. Ayaw. Gusto. Abang. Mga ibyan. Iwakan si Pagye. Rotakan na ang son. Yes, son. Rotakan na. Rotakan pa. Iwan. Parang ang Pagye pinag-isip ko. Siyempre, taas na kami. May mga abang. Kung may mahagi, katawan. Uy! Yo! Yan ito! Ano ito? Yan yan! Kaya ka mo! Kaya ka mo! Ano ito? Kaya ka mo! Kahit ano ito? Kaya ka mo! Grabe yung rule eh. Grabe kaya nito. Grabe gigiraw. Nila makiga. Pero pa game. No. Ay, mo. Yan dito sa break mo ba? Slide. Ito, yan, lata. Ay! Alright. Lusik soy. Grabe pa mo. Magalang puro, God. Ang pala tayo. Hindi na, sige, yung talo sa box na ipusli. Tapos, makait ko naman po lang ka ang bayan. Hindi po sa kanila po ko. Wow! Okay, good na. Good. Okay. Okay.
Hindi, ano mo ito, bitch ka? Ano, nakailan ba? Ano ka na ito, bitch ka? Ano kaya? Ano ba yan ka? Yo, guys, di mo tignan ang otak mo, hindi mo tignan. Ah, tigigil mo ito. Easy money. Ay, na ba? Hindi pa agad pa wala na. Wala ulit yung bata. Bawi na kung nga. Ayun ba ba? Bawi na dito mga ka. Ayun na. Dito na daw. Ayun na. Ano na yung tigpunan ko na eh. Sige, ako yan. Pada bago ditang sa mo kamera mo. Ada ako na
Dog dito sa ano? Sniper? Wag mo gila ito mga yun. Sanay mo. Kami, aslot kaya kami ng tawag.
Yang dumaan, di ko madara. Yang dayuda. Pwede ka nyo, sali mo na. Daraman muna. Bayan ka na ito. Yung mga sensei, ay, ito ulit ang
ngayon pa. Lagi ang nagsisis ko ba ko? Ay, ano yun? Scuba, mayroon scuba na ako. Ay, ito ko scuba. Scuba na ako.
Na part? Pwede.
Sir,